budget ang DepEd, pero yung support ninyo bilang magulang, ang isa sa pinakamalaking solusyon at tulong, yung mga magulang po na nagre-reklamo, yung mga ating isamang magulang. Toxic. Toxic po yun. Pag po yun, scam. Kaya po, Hindi nakasumat po. Naka 22 na ta, ay 18 na. Sige. San Juan, papalakpak. San Jose. sorry. San Jose. Ay, bibigay. Kaya ko hindi papasok. Pinagbayanan. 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 San Fernando. San Fernando. San Fernando. Pinagbayanan. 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 San Fernando. Pinagbayanan. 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 Pinagbayanan ulit. Para kumpleto. 80. Yung nagbayanan. Yun, mag-click kayo ng, ng emoji. Huwag kayong noted kasi hahaba na naman. Basta't mag-react lang. Okay. Ngayon, kung hindi kayo satisfied dun sa sinabi niya, kung ayaw... Wala po ba ako? Yung mga dadaan, lakas po makasira ng gulong. Nakakatakot po. Kaya nag-commute lang po ako. Kaya po nag-commute lang ako. Natatakot akong dumaan dito eh. Kamas dito. Ako kamas na ukom. Ayan sa bundok. Mga driver niya kabuhala, nahihirapan siya.
para sana pang thumbnail. Dalawa na. Oh yes. Ay, Ako. Nakaduman sa kuwan. sa YouTube. Yes. Mama Aileen and the family. Subscribe nyo ako. Sabi ko nga sa kanya. Wait po, ilalive po kayo para makita ng mga aking subscribers kung paano ginagawa nyo. Ayan, may yelo yan. Ayan, pasok. Maulang ka na lang? Eh, magkuka ng mag-ano yun, maglilinis ng kulungan ng umuwi ka na saglit. Teka lang, maganda itong view. Bakit papalapit? Lalagay rin ba yung lalagay ang karnan? Kaya nga, our breakfast. Sabi kayo. Ay, kabayo. Ang init. Bakit nag-ano ka? Buhangin? Buhangin? Pupunta tayo, sagot ka naman si maya-maya.
nga sabi ko linisin, kawawa yung mga kambing. Si Ken, asan? Okay, okay po. Hello, my BP. My BP. Eh, di na kasali si Aren. Eh, nakaupo si Aren. Oo, dahan-dahan. O, sige, tatlo kayo, kanya-kanya. Ako naman, ako naman. Balik sila! May chance pa silang lahat! Sino ang maswerteng nanay na babalik at maglalaro sa jackpot round? Sino kaya? Si Nanay Chuela. Daya. Pag kasi umiinom ka agad ng tubig, kumain ka muna ng kumain. Ikaw ang nabunot! So, ibig sabihin ikaw ang maglalaro. Sige, kain, bilisan mo. At sarap ng handong sandwich. Everyone snack happily ever after. Hala, bilis. Matapos na nila kay Kapernan? Hala, bilis. Dinaapura ka. Sandali! Aray, buksan mo yan. Artista na yan! Matagal lang artista yan, si Paring Arnel. Okay, pegang ko mo. Di pa ganun talab yung spray ko. Oo nga, sabi, Ajis, ano pa lang ngayon, 8. Yun lang. Wala, video pa tayo.
Haba-haba. Kaya nga sabi ko sa kanya, kaya pinalagyan ko ng ganun, oh. Hi, good morning, Tom and Jerry. Tulog sila. Hindi niyo ba alam? Ay! Ay! Oh, kasi mag-open. Baka ba sa akin? Dalawa na. Patay mo yung video natin. Ulit. Ulit. Saan pupunta? Ay, doon. Sama ka? Tira ako sa kalamansian. Yung lamig. Oo. Isa lang muna. Ayun na yun, napakadami na. Dami. Lagay mo lahat yan. Napakaalat na ng dami. Uy. Tigna, makinig ka. Tigna. Aling hirit na to eh. Alam mo na, kulang pa yung perang naipon natin. Yung 2 milyon. Para maitayo natin itong negosyong binabalak natin. Eh, mahina naman yung tundan studio natin. Saan tayo kukuha ng pera? Pero ayoko na talaga. Hindi ko na kaya bumalik kay Pompeo. Hindi ka naman talaga babalik kay Pompeo. Tutulong ka lang sa pag-kidnap kay Jason. Hindi ako marunong. Dami namin ng kanin. Meron ka naman. Kaya ano pinabili mo? Kain ng Jero. Nakarami siyang saging yan. Akin lang yun eh. Oy. Asan yung saging mag-inom na ako pinigyan? Hi, this is Steve Estrada. Ready na ba kayo sa pagkwentuhan? No FOMO, kaya see you on the free side dito lang sa Sino One. Mga pa ako kumari ng sando. Ulit ba nga, nakataas pa ako.
Harap ng wheelchair. Madang sa kan, harap, saan. Sino yan? Si Dylan ba yan? Sexy love! Go sexy! Go sexy! Sexy love! Okay na. Pasko. Eh, ba't dalawa yun? Mabango, mabango. Oy. Ikaw. Ha? Ikaw. Yes, madami. Pang-apat. Pang-apat na hagdaw. Ay, pang-lima. Tulog na. Tulog na sa akin. Yes, pang-lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ito, walo. Walo. Siyam. Sampu. Paano dito pwede
tutok mo sa pinaka. Instead of water, ito ang aking gagamitin. Gatas. And then, Butter. margarine, sugar. Sugar. Asan? Kay lolo mo. Ay, patayin mo. Sabi mo sa papa mo.